guys, bibili tayo ngayon ng ano, lulutuin natin sa mga bata. Magluluto tayo ng menudo at ng inihaw. So yun guys, nag-grocery po ako para sa mga bata. Galing po yan sa ating sponsor. Salamat po sa ating sponsor. Hello, Tita Rica ng Switzerland. Yan po, dadalhin po namin ngayon yung Oragon na yung ano mo, pasalubong mo sa mga bata. Nag-grocery po kami para sa mga bata. Good morning mga kahabi. Good morning po Nanay Yoli. Nandito na naman po kami, Oragon Haning. Hello pade-pade. At may pasalubong po sa inyo. Galing po ito sa Switzerland kay Tita Rica. Tita Rica, salamat po. Ito na po yung maraming salamat po. pinadala niyo po tawag dito, maagang pamasko sa pamilya mo po. Grocery po ito na Nayoli. Marami po ditong pang-ulam, mga pagkain ng bata. So buksan natin po sa loob. So yan mga kahabi, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos. Wow, sarap. Wow. Galubong. Yan guys, excited sila sa mga pasalubong. Yan Nanay Yoli, galing po yan kay Tita Rica. Ano pong gusto mong sabihin? Maraming salamat po sa tulong niyo po na binigay sa amin. Maraming salamat po. Yan, good morning mga kahabi. At magluluto nga po kami ngayon ni Oragon Honey ng ulam ng mga bata. At the same time, mag-iihaw-ihaw daw po. Maraming salamat po kay Ma'am Mer. Salamat. So siya po yung nagpadala para ipagluto po sila. Salamat din kay Tita Rica Ng Switzerland. Switzerland. Yan sila Salamat po sa inyong ano. At yan guys, meron kami ngayong ano, bisita. Yan, si Ma'am, si The Prospect. Hi po sa mga viewers ni Sir. They are happy. Yan. At mag-a-assist po siya sa amin ngayon sa mga bata. Magluluto kami ng ano, ng ulam at yan nag-grocery ako kanina. Yan, bisita namin dito kina Padi-Padi, si The Prospect. Ang content ko po, it's all about inspiration, under the sun. So kahit ano, kahit sa video lesson, kasi kami po ni Sir ay isang guro. So gumagawa po ako ng mga video lesson, saka mga inspirational stories. So please check po my channel, The Prospect. Thank you. So yan mga kahabi, bisita namin. Hello Kevin. Hello. Yan si Ate Mila. Kumusta Ate Mila pakiramdam? Medyo okay na din po. Okay na? Opo. Ito naman na yung vitamins mo? Opo, nag-iinom po ako araw-araw. Tapos yung gamot sa hika. Yan. Buti naman. Siya ano, nasaan si Kuya? Nagtrabaho po. Tipoy. Saan Nasa nagtrabaho? trabaho po dyan sa gilingan Sa ng Gilingan. mais. Opo. Okay. Ito guys, yung inabutan namin nga niluluto nila na yoling, gulay na balinghoy, dahon ng balinghoy o ng kamuting kahoy. Sarap po. Magluluto tayo ng menudo padi-padi. O mamaya dito yan sa ano, sa karne. Siya may isang panggatang nyug. Very good si Django Papakal ba na ba? Ha? Pabakal mo na. Huwag mo pagbibili. Papakal ka! Buray na bakalaw! Nagkakala! Ha? Buray papakal! Hindi mo magpabakal. Gugulay yung taan. Oh! Ito guys, si Lola. Nay, anong pangalan mo po, Nay? Gloria Gloria Stray.
Ikaw po yung asawa ni Tatay Ernesto. Yan, bihira po makitang lumabas, Nay. Nalako ko pa ya ini, Hindi ka na po nakakalakad. simba ko, na dapa ko ini. Di, ang pagbuhat ko dahil kung katinluglugon. Hindi ka na po nakakalakad. Diyan. Yan, Tatay Ernesto. Ito po pala yung asawa mo po. Yun po. Nanay, mano pa po, mabilis po. Nadapa ka po. Nasingkog na Nasingkog siya. nasingkog. Tapos nag-umpog. Nakabagsak yung puwit niya. Tinampok. Ngayon na. Kumidalipot pa sa ibong nabitis. Arap na kaya ini. Maiksi na po yung sa kabilang paa. Ano ya, kung tanda na ako nakatindo. Nagsi- Ako nakalakaw. Si una tayo nila. Dari, nag-aulit Lunat pa mo na. ako. Oh. Wala pa nga nakaulit Yun po, pa ako. maiksi na po yung isa niyang paa. Nung iniwan Si tatay, nanay, ano po ang pangalan mo? Gloria po. Nanay Gloria, asawa po ni Tatay Ernesto. Noong isang araw, tatay, birthday mo. 79 din, Ikaw, Nanay Gloria, Cinta lang. ilan ka na po? 80 na po. At least po, naabot niyo yung edad na yan na malakas po kayo. So ito po, Tatay Ernesto, yung kwarto nyo. Yun po. Dito po kayo nahihiga. Yun. So ito guys, yung bahay ni Tatay Ernesto. Ayan, sige tatay, magluluto muna po kami. Ayan. Sige po. Katay! Katay! Tapos na malinis katay, pagdating nga po namin, ganda talaga pag nandito ang nanay. Kasi yan, ano yung niluto mo na Yuli? Kanin po sa gulay. Yan, may may body. Luto na yung gulay na kamuting kahoy So yan, ganyan guys ang mga kagandahan ng may nanay sa bahay. Very good. So napakaswerte mo na Yuli kasi yung mga anak mo ay mga malambing, mababait. Kahit ganyan yung kalagayan nila. Yan sila mababait yan. Saka So napakaswerte mo na Yuli kasi meron kang mga lalaking anak na ganyan. So sana po na Yuli, sabi ng mga viewers natin, ng mga sponsors natin, mahalin mo sila. So bumawi ka dun sa mga panahon na nawala ka sa pili nila. Kaya po ba? kaya. Kaya naman si Padi-Padi. Uy! Ay, buray ka sa mas na? Ano, mas na? Ayun. Pogi, no? Pogi. Kahabi. Iba talaga yung pag nandito yung nasa bahay yung nanay. At least yung mga bata po ngayon, hindi na sila nagugutom sa umaga. Umaga. Oo. Kasi minsan Nanay Yuli, inaabutan namin sila dito, tulog pa. Alas 8 ng umaga, alas 7, tulog pa sila. Kung hindi pa kami dumadating, hindi pa nakakapagsaing. So yan, at least po ikaw Nanay Yuli, natutuwa po kami kasi talagang ginagampanan mo po talaga yung pagiging ina sa kanila. So yan, sana po talaga mabago natin yung kalagayan ng mga bata para maging silang normal. Sa tingin ko po Nanay Yuli, kayang-kaya yan kasi base doon sa ng doktor sa atin, kinakailangan talaga ng mahabang panahon na paunti-unti nating mabago yung kanilang kalagayan na late kasi yung development ng utak nila kasi siguro nagutom, napabayaan nga sa pagkain. So sana po talaga ngayon, at least ngayon, nakikita na po namin talaga yung effort mo na may mabago natin yung buhay ng mga anak mo po. Nagpapasalamat po kami sa mga sponsors. Salamat po sa inyo, sa tulong niyo po sa amin. Siyan guys, si Rolly. Kumusta na Rolly? Ayos mo. Okay lang? Okay. So na-miss mo daw si Nanay Yuli nung pumunta siya sa Calabanga. Iyo. Mag-birthday na ngayon si si Roy. Yan, madali na mag-birthday si Roy. Kailan yung birthday mo Roy? November 23 po. Ano pa de?
Nam-nam sana. Tamba sa bubok ng daan. Nam sana. Lamba daw. Dali daw. Lamba daw. Nam-nam sana. Hindi pa rin pa rin. Hindi ka pa rin kasi. Excited siya guys kasi magluluto kami ganyan talaga si... Ay, talagang Napaka-sweet naman tayo na pala. Ay, talagang Kasi yun. Yun ka na. Ayun na. Nakasalamin pa, baka tingin niya sa luluto mo. Sunod. Patalit pa tayo ng mamaya. Mamamaya. Yan mga kabi, welcome to Padi-Padi Cooking Show. Yan. Uy, At, ano ba daw? Magluluto po kami ngayon ng minudo. Minudo ni Padi-Padi. Nam-nam sana. So yan guys, ang aming gagamitin ngayon ang UFC ready recipe to minudo sauce. Yan, lalagyan ko po ng tomato sauce at ng Sponsor. paste. Ito na guys, ang minudo ni Padi-Padi. So ito na guys yung niluto ni Nanay Yoling, gulay, punong. Mamaya ulit ka na ng kain. Kasi mas masarap doon yung luto ng mama. Mama ano? Sarap yung luto ni mama? Mama Yoli. So ito po, dalang ko po sa Ate Mila. Timila, kumain na kayo? Kakain pa lang? Kakain pa lang. Yan. Salamat po sa ano lang po. Yan guys, oh, napakasipag ni ko. Yan on. Iigib na naman ng tubig. Biro ko talaga siya. Spilyo agad. Ha? At mali. Bayan mo. Main man na bayan niyan, main. Bago. Bago Chismoso ka na naman ha? Luho ko talaga si Padi. Sabihin mo Kimis Uragon dali. May bayo, may bayo. Ano bago? Baba ka na mulang. Hay, na bayan niya. Uy, Ikaw talaga, gumagawa ka ng kwento padi-padi ha? Matalipay pa Ay, niya. Padi-Padi, nakakatuwa ka naman. Marunong ka magluto, mag-aaral kang mabuti. Maging mabuting anak, kapatid at huwag makipag-away. Oo, si Kaya, si Kaya. Ano? Ito. Kuya Ano yan. ba? Orange. Orig. Wag orga. Ano ini? Ano ini? Manok. Ano? Biri. Luto, luto. Mulang mo na. Luto, buno, Mulang. buno, Buno, buno. buno, manok. Ya, di ka. Tinula? Di ka, di ka. Tinulahan pa. Diba?
Tingnan niyo guys yung ginawa yung ginawa niya po sa upuan, oh. Ay, badi-badi, love you. Yan, kakatuwa siya. Dala, butol-butol. Ay, na bata, ingat po kayo. God bless, Dragon na ni. Ang bigat ng lubot mo. Ang bigat ng puwit mo. Anong gusto mo po sabihin sa nag-sponsor po sa ating grocery? Salamat po, Tita Rica, sa binigay mo grocery po dito sa amin. Salamat po. Tuwang-tuwa si Janelle. Yan, salamat po Tita Rica sa mga sponsors po ng mga bata. Ate Rica, dala. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo at God bless po.